Hello, welcome sa Mathaglish. Kung bago ka lang sa akin channel, ako si Ben Paul de la Cruz at layunin ko matulungan ng mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan ang math. And for today, ang pag-uusapan natin ay one-sided continuity. So, simulan natin sa definition. A function f is continuous from the left at a if the following conditions are satisfied. Una, nag-e-exist yung function value ni f kay a. Pangalawa, nag-e-exist yung left-hand limit ni f kay a. And yung pangatlo, dapat equal yung left-hand limit ni f kay a at saka yung function value niya kay a. So, very similar to sa two-sided continuity, pero yung difference nila ay yung limit dito ay one-sided lang ang kino-consider. Punta naman tayo sa right continuity. A function f is continuous from the right at a if the following conditions are satisfied. Itong tatlo. So, kamukhang-kamukha siya nung sa left continuity, pero dito yung limit sa halip na si x ay nag-approach kay a from the left, ang kino-consider dito ay yung pag-approach kay a ni x from the right. Okay? Sana nakakuha yung idea. So, consider natin tong graph ng f na nasa right side. So, ano yung function value kay negative 2? So, si 5. Ano ngayon yung limit ni f of x as x approaches negative 2 from the left? So, makikita natin na ito ay equal sa 5. So, ano yung mapapansin natin from 1 and 2? So, yung limit ng f of x as x approaches negative 2 from the left ay equal lang sa function value ni f kay negative 2. So, yun yung third condition, di ba? And therefore, dahil na-satisfy itong tatlong conditions, pwede nating masabi na si f ay continuous from the left at negative 2. Nakuha idea? So, sa graph, mapapansin natin, mula sa negative 2, no, papunta sa kaliwa. So, dire-diretso lang yung graph. Walang putol. So, consider naman natin yung right continuity kay negative 2. So, yung function value ay 5 pa din. Yung limit ni f of x as x approaches negative 2 from the right ay negative 6. Mapapansin natin hindi sila equal. So, yung third condition ay hindi na-satisfy. Dahil merong hindi na-satisfy sa definition, masasabi natin na si f ay discontinuous from the right at negative 2. Okay, yun yung idea. So, papansin natin sa graph. So, smooth naman, dire-diretso yung graph sa kanan ni negative 2. Pero pagdating kay negative 2, bakante, no? So, putol. So, discontinuous siya doon. From the right at negative 2. So, example, consider the function g defined below. So, g of x equals square root ng negative 2x if si x ay less than or equal kay negative 2. Negative x plus 1 if si x ay between negative 2 and 0. And e to the x minus 1 if yung x ay greater than or equal kay 0. So yung mga questions ay, is g continuous from the left at negative 2? Continuous ba siya from the right at negative 2? How about yung from the left at 0? At saka yung from the right at 0. So ito yung mga sasagutan natin ngayon. So, start tayo dun sa unang question. Continuous ba to from the left at negative 2? So, paano natin to sasagutan? So, balik tayo sa definition. Check natin yung tatlong conditions. Unang condition, ano yung function value ni g kay negative 2? So, negative 2, ang nasasatisfy niyang condition ay yung first condition. So, first subfunction yung gagamitin natin. Ito ay mag-i-equal lamang sa 2. Okay? Next na i-consider natin ay yung left-hand limit ni g kay negative 2. So, ito ay equal lamang sa limit ng square root ng negative 2x as x approaches negative 2 from the left. Okay? So, yung first subfunction yung i-consider natin kasi yung mga values na x dito ay mga less than or equal kay negative 2. So, dahil dito, madali lang makuha yung limit nito. Ito ay equal sa 2. Mapapansin natin na equal yung function value sa left-hand limit ni g kay negative 2 and therefore masasatisfy yung third condition dun sa definition. And therefore, yes ang sagot natin dito. Okay?
is g continuous from the right at negative 2? So again, function value, natapos na tayo dito. And then consider naman natin yung limit ni g of x as x approaches negative 2 from the right. Okay? Ano ba yung limit niya? Ito ay equal lang sa limit ng negative x plus 1 as x approaches negative 2 from the right. Polynomial, substitute lang, ito ay equal sa 3. Mapapansin natin yung 2 at saka 3 ay hindi equal, therefore, hindi masasatisfy yung third condition. So dahil hindi na-satisfy, so masasabi natin na hindi continuous si g from the right at negative 2. Okay? Third is g continuous from the left at 0. So function value muna ni g sa 0. So ang g of 0 ay equal lamang sa e to the 0 minus 1, which is equal sa 0. Next, ano yung limit ni g of x as x approaches 0 from the left? So mga less than kay 0 to, pero greater than kay negative 2 kasi ang concern natin ay yung malapit sa 0. So second condition yung nasa-satisfy, second function yung gagamitin natin. So equal lang dito, polynomial, substitute lang. So ito ay equal sa 1. 0 yung function value, 1 yung left hand limit, hindi sila equal, so hindi na-satisfy yung third condition. And dahil doon, hindi continuous si g from the left at 0. Okay? Last is g continuous from the right at 0. So function value, tapos na tayo kanina. Consider natin yung right hand limit ni g at x equals 0. So ito ay equal lamang dito. So si x na-approach si 0 from the right, so positive values to. Ang nasa-satisfy na condition ay yung third condition, and therefore third subfunction yung gagamitin natin. Okay? So, ito ay equal lamang sa 0. Equal yung function value sa limit, and therefore masasatisfy yung third condition. So nasatisfy lahat ng conditions dun sa definition, masasabi natin na si g ay continuous from the right at 0. Klaro yung example natin? Okay, so we have a remark here. A function f is continuous at a if and only if f is continuous from the left at a and f is continuous from the right at a. If and only if to, no? So basta continuous yung function daw sa a, sure na tayo na left continuous siya at saka right continuous siya at a. And kapag left continuous siya kay a at saka right continuous siya at a, sure tayo na continuous si f kay a. That's it. I hope nakatulong sa inyo. So kung na-appreciate nyo itong discussion natin, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time.